Ang alamat ng sampalok. Sa isang komunidad ay may matapobreng donya na ubod ng sungit. Wala itong kinikilalang kapitbahay. Ang ibig nito ay lagi siyang tinatawag na donya. Kahit anong kalamidad ang dumating, ay wala siyang pakialam sa ibang tao. Ang mahalaga sa kanya ay ang iniingatang kayamanan. Gusto niyang lagi itong nadadagdagan upang mapanatili ang kasaganahan habang buhay. Nilalayuan siya ng mga kapitbahay dahil sa masamang ugali. Mataas kasi ang tingin niya sa sarili kaya tinatapak-tapakan niya ang mga maralita. Kapag nanunood ng sarswela sa plaza, ay ipinagdadala pa siya ng mga katulong ng magandang upuan. Nais rin niyang sa harapan maupo para makita ng mga tao ang magandang baro. Sa simbahan ay laging sa harap ng altar siya pumupwesto. May dalawa rin siyang katulong na tagapaypay. Kapag bigayan naman ng abuloy, ay parang bulag siyang walang nakikita. Isang tanghali ay galit na galit ang donya. Naudlot kasi ang kanyang pagtulog dahil sa mga batang ubod ng iingay. Nakita niyang nag-aagawan ang mga bata sa mga buto ng halaman na ipinamimigay ng isang matandang pulubi. Hoy, tanda! Bakit mo ipinamumudmod ang mga butong iyan sa oras ng aking pagtulog? Tungayaw ng donya. Pasensya na po, hindi ko po alam na natutulog kayo. Takot na pagmamakaawa ng pulubi. Kung kailan naistorbo mo na ako, ngayon ka pa hihingi ng tawad. Pasensya na po. Paulit-ulit na wika ng pulubi. Kayong mga bata, huwag kayong mag-ingay sa tapat ng mansyon ko. Kung hindi ay makakatikim kayo sa akin. Ang asar na banta ng donya. Pinagkukuha ng ganid na donya ang mga butong hawak-hawak ng mga bata. Dahil sa mga butong ito'y nagising ako. Binalingan ng babae ang matanda. Hoy! Pulubing mabaho! Lumayas ka na! Umalis kayong lahat dito! Ang babaho ninyo! Nang mag-alisan ang mga bata at ang pulubi, ay inihagis ng donya ang mga butong matitigas sa loob ng malawak na bakuran. Isang linggo makaraan ay laking gulat ng matapobreng donya. Sa loob ng bakuran ay nakatayo ang naglalakihang mga puno na napakaraming bunga. Tiyak niyang ang mga butong itinapon ang tumubo sa kanyang bakuran. Napakatamis naman ng bunga at tuwid na tuwid. Minsan ay masayang pinagmamasdan ng donya ang mga punong hitik sa bunga. Natanaw din niya ang mga batang pinagalitan. Natitingala-tingala. Donya, pwede po bang makahingi ng bunga? Dahil nagugutom na kami. Pakiusap ng mga bata. Hindi. Anong pahingi? Ako ang nagtanim at nagdilig niyan. Bakit ako magbibigay? Umalis na kayo at hindi ako mamimigay. Upang mabilis ang pagpapaalis sa mga bata, ay kumuha ng isang timbang tubig ang donya at binuhusan ang mga ito. Tawa ng tawa ang donya, habang ginaw na ginaw naman ang mga kawawang bata. Noon sumulpot ang matandang pulubi. Alam niyang nagmamalabis na naman ang donya. Gaya ng mga bata, ay humingi rin siya ng bunga. Dati ay inistorbo mo ang pagtulog ko. Ngayon naman ay humihingi ka ng pantawid gutom mo. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo. Sige, layas! Hindi na tinag sa pagkakatayo ang matandang pulubi. Sobra ka na. Ang nagugutom ay dapat pakainin. Ang nauuhaw ay dapat painumin. Kahit anong sabihin mo, ay hindi ako magbibigay. Wala akong pakialam. Kahit nagugutom ka. Ang mahalaga ay kinaiinggitan ng lahat ang aking punong kahoy. Maawa ka. Kahit isang piraso lang ay bigyan mo ako. Gutom na ako. Tinalikuran ng donya ang babae. Nagkataon namang
May nahulog na kumpol ng bunga at dinampot ng pulubi. Napalingon ang Donya at nakita ito. Hinablot ng Donya ang braso ng pulubi at sinampal ng malakas. Natumba ito sa maalikabok na bakuran. Biglang tumayo ang pulubi at marangal na nangusap. Kawawa ka, Petrolina. Laking gulat ng Donya dahil alam ng pulubi ang pangalan niya. Isinusumpa kong magiging maasim ang bungang iyan. Matuto kang magpakumbaba dahil darating ang panahong mamamatay ka rin at hindi mo madadala ang yaman sa langit. Pagkawika noon ay tumalikod ang matanda. Kinabahan ang Donya. Napansin kasi niya ang pagbabago ng bunga sa mga puno. Ang dating tuwid na bunga ay bumaluktot na parang daliring nanduduro. Lolo! Patawarin mo ako! Lumuluhang sabi ng Donya. Kahit anong alok ng Donya ay hindi na lumingon ang pulubi. Na tila nagliwanag ang katauhan sa mataos na kabaitan. Sinampal mo ako at saka inalok. Gumaralgal ang tinig na sumbat ng pulubi na biglang naglaho. Lumuhod ang Donya at nagsisi sa kasakiman. Ang prutas na maasim ay tinawag na sampalok dahil sa salitang sinampal muna bago inalok. Thank you for watching. Please subscribe.